Once in a while, we need a vacation. It may either be a short or a long one. And of course, it doesn't need to be luxurious all the time. What's important is you spend it with your circle of friends. Sa left side naman, goofy. Goofy naman ang tawag. Okay, gusto tayo mas comfortable tumayo, yun naman. Nasaan? Ngayon. Stand, define. Backward ka. Pag sinabi kong ready, ng dalawa mong kamay, yung dito sa lower chest, nakapis. Baba niyo pa. Hindi, dito. Ay, dito. Hindi. Okay. Bobo. JIMMI! Nagawa ko siya. For the second time. Mabalik tayo doon. Ang bago. Hingal na ako ng exercise. We're going to Kusina Lunti and we're just waiting for Atinar and company. And the Quick lang ba yun? Quick lang. Quick lang. Yeah. Hopefully, like 5 minutes. Medyo, we're in the middle of some situation right here. Hi guys! Actually, it's really fun here, so you should visit. Nag-promote. Chi! Say hi to the camera. Ay, bakit ka na naman Snub. Baler and whatnot! Our whatnot episode. Yes! Number 2 is in Baler, Colorado. Okay, back to work. Ako na nag-close kami. Gali, ano to? Coconut farm? Ha? Oo, talaga. Okay, iba pa pala sa taas. Wow, vlogger nga. Mas okay si... Hi guys. Teka lang, kasi pinagtatawanan ko siya, napapangitan siya dun sa boses niya. sharing So lang. kaya pag nag-hi guy siya, huwag ka na mag-ano, natawa ko. Nabiro yung mag-surf mo. Parang dati nung tinitingnan ko, parang ang dali niya. Yeah. We're first timers, we're beginners, but we're risk takers. Also. Yeah. So you So want guys, to... watch out. Yes. Yeah, so watch out kayo guys kasi first try pa lang. Promise, muntik na mag-pyramid talaga. Wow. Perfect. Super sarap. I recommend Kusina Luntian. Ang bestseller nila is Dinakdakan. Talagang bestseller. Pack. Kami po ay nagbibilad. So kami na-evict po kami. Hindi po kami nakapagbayad ng proper. Kulang po yung budget namin.
Wow, feeling turista. Hi guys! I'm enjoying it eh. Kasi it's like, you know, we have the best life eh. Yeah. O, Jimmy, huwag mo naman ubusin. Wah! Sikat, unahan natin si Kat. Sa'yo itong cards lahat. Talaga ba? Ay, cancel. Ay, wait. Anong cancel ko? 7 hearts. Hi, Jack! We're going to mass. In a while. Yung kamay mo dali. Vlogger. Guys, good morning. Ito nga pala yung bahay ni Doña Aurora. Saan tayo pupunta? Pero pupunta tayo sa church. Kasi Sunday ngayon. So, nandito tayo sa Baler. Siyempre, walang the feast. Kaya, naghanap kami ng local church. Hello, Baler! Good morning! Siyempre, nandito tayo sa San Luis de Obispo Church. And, may nakalagay dito, pero pagpunta nyo na lang basahin nyo. Okay, since 1940. Ang hanga, ipagpinasa ko pa para sa inyo. Hindi naman ako commentator, diba? Ayan. So, papasok na tayo. Bait-bait na ako. Char! Hello, Baler! Siyempre, meron akong joy. Magsha-shopping niya ako ng mga halaman. Char! Hi guys, muna. Hi guys. Teka lang. Si Jim ang magsasabi. 1, 5. 2, 3, go. Hi guys. Hello, Baler! Siyempre, nakikinig ako sa homily. And kahit na binigay sa akin ni Lord yung jowa ko sa simbahan, nakikinig kami pareho. And sabi nga ni Father, tayo ay nabubuhay. Kumakain para mabuhay. We're here once again after ng mass. Okay, so we have a new friend and his name is Iro. Hi, Ira. Hello po. ng Baler. Yes! 10 years old, nag-start na ako matutong mag-surf. Nung nag-surf ako sa sa Cobra Reef sa Semento, mabot ako Semento? ng finalist. Wow! Pag na-surfing, pag sa competition, wag kang matakaw sa salon, kahit di mo kilala yung kalaban mo, dapat kailanin mo din. Paano mo malalaman kung yung alon na yun eh, para sa'yo? Tingnan mo sa sa wall or kung kaya mo kunin or kaya mong barrel. Yun, para sa iyo na yun. Basta ganda mo lang ng laro. So, what went wrong? Ayun, sagutin mo yun. What went wrong daw? Ipasok mo yan, Yeah. Nung pandemic, ang trabaho ko noon, na cook. Kasi walang surfing, walang di ka pwedeng lumabas. Saka din ako, nag-bartending. Mga cocktail lang yan. Mga Oh, tower. back! Yan, sana pagpunta kayo ng Baler yun, punta kayo ng North Shore for surfing and may tour guide na din. Hi guys! We are now at Balete Tree. Huh? Balete Tree? Balete Eco Park. Joke lang yun. Hi guys! We are now at Balete Eco Balete Park. Drive. We're gonna see the tree. Naantok ako, girl. May kape na. Pwede dun. This is the Balete Tree. Okay guys, we're entering the Narnia.
Hello, Baler. Siyempre, pasok kami dito sa loob. And tara! Pinapahirapan mo ako. Baler! Siyempre, nandito tayo ngayon sa Balete Tree! At, take note, sabi ni Kuya Aryo, 600-year-old tree ito. So, grabe, di ba? 600. Siyempre, pag pumunta kayo dito sa Baler, huwag niyong kalimutan na dumalaw dito sa Balete Tree! Okay po. Dito ko lang. Ako din tayo. Dito rin muna ako. Pagkatimpla, hindi sobrang complicated. Yeah. Kasi mas lumalabas siya dun sa simple lang. Exactly. And what Diba? went wrong? It's the spices. Yeah, it's too much. Paglihan ko, dapat basic lang. So, mas dun lumalabas yung... Ang ganda mo dyan, ba't parang ano, ang sikip? Ang sikip na magsalita ngayon, ang nangyari. Texture and Yes. the Perfect. meatiness of the meat. So, this is it. We're almost done. Hindi na namin na-vlog kasi super gutom na kaming lahat. Kaya na kami na, carry na. Bye! Ano masabi mo? Where's the herbs? Charot. Lagyan mo pa ng konti ko yan. Unang pag-aaway na magjowa. Dahil sa Royal. Dahil sa Royal. Yellowfin review. Well, masarap yung food nila when it comes to seafood. Although yung sinigang was not really maasim as what we expected sa sinigang. But it's okay. And yun nga, sabi nila, this is not a fast food. This is a real food. Kaya medyo it takes time. But overall, masarap pa rin. And thank you sa mga Yellowfin staff. Bye! So natulog yung iba. Kami lang muna. Tanghali at bagong kain. Yung bahay natin.
Yung kalsada na yun. Oo, Sabang po eh. Okay. Yes! The view is amazing. Po ay maghalo-halo muna. Halo-halo daw muna kami. Hindi makakapag-halo-halo yung iba kasi sila po ay natutulog. Pin! Halika! Halika, Ruben! Isa mo! Ako po si Robin, taga Castillo po ako. Trugat po ako dito sa Ermita Hills. Unang panon po ang mga atera dito, mga taong ermitanyo po. Yan. Yun, tapos, nagkaroon po dito ng tsunami noong taon po, December 27, 1735 po. Wow! Meron po rito 7 pamilya nakagtas sa tsunami, yun. Tapos, sila po yung mga nakasurvive sa tsunami noong taon po, December 27, 1735. Tapos, umakyat po sila rin sa may cruise na napakataas. Saan yung cruise? Saan yung cruise? Doon po, sa may yan. tuktok po ng bundok. Asan ni mamam? Sa bahay po namin. Papa mo? Yung papa ko po nagkatrabaho ng construction. Construction. Maynila po. Bakit gusto mo magkapit? Ibibigay ko po sa magulang ko, pambili po namin ng bigas at ulam sa bahay. Ano pangarap mong maging paglaki? Engineer po. Engineer. Engineer po na turbine. Engineer na turba. Maganda yun. Double for. Maganda niyo po. Ay, kapag... Anong kailangan mo? Nalaman ko po na pwede pala po dito mag-tour guide si Hermita yun, sir. Adi umakyat po ako dito, sir. Tinisting ko po mag-picture. Pag-minsan po mahina po ang kita ko dun. Pag Sabado at Linggo po, yun lang po malakas ang kita ko. O kaya naman po, ondas o. Araw po kasi dito na mga ano. Ano ondas? Ondas. Ondas. Napaganda po po din ninyo, ma'am. Iba ka, men. Ibang-iba nga rin po dating niyo, ma'am. At napakaganda niyo po eh. Boom! Pares! Yan, pambili ng lapis to. Sir naman, napakalaki naman po niya, no? Maraming salamat po sa inyong lahat, sir. Para po kayong anghel na makit sa langit. Sir, Ba't saan galing ang hili? Tumakit sa langit. Parang delikado kasi yun sir, lift-up lang yung sir. Ganun. Ano pambili ng lapis? Po, maraming salamat po, sir. Bili kang lapis, ha? Yes, sir. Hindi ko Sa po sasabi. magtitiis dun sa lapis mo na walang eraser. Thank you po, sir. Napaka-pogi niyo po talaga at napaka-pogi niyo rin, sir. Napakaganda niyo po, ma'am, at napakaganda niyo rin po. May artista lang. Akala ko. Okay guys, we're approaching Anona. It's a moment. Go, Jim. Come on, tara. Wow. Candidate number 5. Candidate. Miss Universe. So kami po yung yung grupo na nagkumuha ng tour package pero natulog lang 35 minutes. Yun na, yung pinakagwapogi namin Hi guys. Yun na, pinakapogi po namin Isa lang yung salita niya. Hi, guys. Hello, Baler. What not? Why not? Buko today. Yeah, with Cheska. Hi! You buko yourself? Yes. Yeah. Okay. Okay. Cheers, drink. Lapit-lapit masyado. Who wants the juice? Nature is calling me.
Because of the falls. Because of the water splashing, you know. Lalagpas na. Girl, that's too much. There, oh, Ano yung arrow? yung may ano arrow. Do the taco. Hawak-hawak mo. Yan. Yun naman. Hindi na malalim mga maligo ay doon. Hindi na ako mangugo. Ang lamig eh. Mabubuhayan ka kami. Nung unang panahon, charot. Yung nagbabantay po dito ay tito. Ngayon. Saan tayo ngayon? Okay. So, anong masasabi niyo sa food? First things first. The ambience was good. It's really nice. Second, they're very welcoming. Third, ang bilis ng serving time. And then the fourth one is sarap. Yeah, sarap. Best sellers nila kasi yan in-order natin. So it's really super good. That's their newest. Ilo-launch pa lang ng Holy Week yan, pero pinatikim na sa Yeah. Wow. Yeah. Ako natuwa ako yung serving time. The fact na sobrang, nakita mo naman yung mga putahe. It's really meticulously, you know, garnished, presented. Diba? It's really nice. It's very cozy. Yeah. At the same time, yung singer pa na nagigig here. Super good. Super good. Yeah. Super thank you to Kubi Restaurant. It's our first time here, but definitely we will come back. Super good. That's such a very talented singer you have here. So this is a very classic song, and please feel free to sing along. I know you know this. Let's give it a try. Wise men say only fools rush in, for I can't help falling in love with you. You lose the sight of your circles. That's why I do it. Pakipost yung ilaw sa likod. Yan. For me, this trip was very fulfilling. Reconnecting with Mother Nature. Yung tumingin ka lang sa alon, tapos i-appreciate mo yung ganda ng sunset, ng sunrise, nourishes your soul. Diba yung feeling na ganun? Another is to reconnect with people. Yung simpleng smile, simpleng pangungumusta, yung pagtanong, yung kausapin mo yung kasama mo, at yung mga bago mong nakilala. Nakakatuwa. Malalaman mo yung iba't ibang kwento nila. At mas lalo mong ma-appreciate yung pagkatao nila. Lahat ng mga kasama mo. Bago man or matagal na. Next takeaway, stay positive. Embrace the detours. Diba? Happy lang, sabi nga nila. And things happen beyond your control. So, what you need to do is to move forward with courage and joy.
ang pinaka-importante, enjoy and cherish every moment. Hindi ko makakalimutan is yung impromptu worship namin dun sa Fishport. Hindi ako kasama doon, pero ang saya-saya kasi nag-worship ako by using yung camera ko. I took video of them while they're worshiping and I sang with them silently on my mind while taking the video. Ang sarap nung jamming namin dun sa Fishport. To cap it off, be a blessing to others. Be kind. Do not limit yourself, your generosity and wisdom. But of course, your presence. Kasi who knows? Baka na-bless mo yung kausap mo or yung nasa paligid mo. And thank you guys for being with me and my friends in this trip. And of course, sa next Rodriguez's trips ulit sasama kayo Don't forget. Maraming salamat. Bye!